Sa mga kapadyak, so meron tayo ngayon sa Mateo Rizal sa shotgun at dadaan na rin tayo sa Timberland. Kung bago ka sa aking channel, please like and subscribe and click the bell button below para update kayo sa mga aking vlog. Mga kapadyak, paalis na po kami. Ayun yung mga kasama natin. O sila. Di-adjust pala ito eh, no? Nabababa na. Hintayin lang natin sila. Sila bababalayan natin. Hi guys! Yan. Boss Kyle. Yan. Boss Jaba. Tsaka si Boss Edmond. Sa dulo. Sana may ilo. Yan. Sigurado na eh. Ano natin yan. Kapadyak. Mga kapadyak. Yan. Ngayon papunta namin San Mateo guys. Ride safe lang kami. Kapadyak, mamaya na lang. Race natin. Kita nyo naman. Kapadyak, nandito na tayo sa Mateo. Hello mga kapadyak, dito na tayo sa shotgun. Sinasabi nila akakitin na natin to ngayon. Ayan, binabaybay na namin yung shotgun. Ganda ng view dito, lalo na siguro sa taas. Yan, binabaybay na namin yung sa shotgun tindahan guys. Kita nyo naman yung bundok. Ayan. Bili rin tayong taho. Shoutout sa'yo kuya. Akit pa shotgun boss. Ayan, shotgun dyan. Papunta sa shotgun dito, Timberland. Ayan. Pwede sa akin din isa. Ahon tayo guys, ahon.
kapadyak. Ngayon, nasa shotgun tayo. Medyo onti na lang, makakit na natin to. Nakakahingal guys. Kasi matarik yung daan. So ayun, mamaya na lang. What's up mga kapadyak? Dito tayo ngayon sa shotgun. So, ganda ng view. Ayan. Sama ko dito si Boss Java. Ayan siya. Ang init lang. Oh, mainit. Ayan, so, ayan. Sila sa baba. Bakit mo sila sa baba? Yan, dito kami sa taas eh. Yan ang view dito, guys. Punta kayo dito. Medyo nakakapagod lang talaga pag first time. Sobrang tarik. Sobrang tarik. Yo, what's up? Boss Ems, kamusta? Ayun, medyo pagod na. Pero laban pa rin tayo. Akitin natin yan. So kami ngayon, tulak-tulak kami, tulak. Pahinga lang, pahinga. Pahinga. Matarik matarik masyado. Yan. Kaya guys, pupunta kayo dito. Maganda yung view. Para malaman nyo kung gaano kahirap. Oo. Sobrang tarik. Yeah. Yung mga kasama natin dun eh. Hantay tayo dun. Wup-wup muna dyan. Isang wup-wup lang. Isang wup lang ah. Wup. Aray ko. Sige. Whip! Amid. Yun. So, nakakit na tayo ngayon. So mga kapadyak, so dito na tayo sa tuktok ng shotgun. So pupuntahan natin ngayon yung mannequin na sigat na tinatawag nilang Hunter. What's up mga kapadyak? So dito na tayo ngayon sa Timberland, papuntang Timberland tayo. Tapos na tayo umakyat ng shotgun. So yan, yun yung daan papuntang Timberland. Matarik din naman siya guys. So ayan guys, malapit na tayo sa Timberland. Yan, yun yung daan. Pahinga lang tayo, tarik eh. Onti na lang, 500 meter na lang papuntang Timberland. See ya! What's up mga padyak? So nandito na tayo sa Timberland. Success ride. Ayan. Sobrang tarik ng daan, pero kinaya naman. Ayan. Sige. Shoutout. Yan, shoutout kay Boss Edmond. Kay Boss Kyle. Yan, sama mo. Sa mga siklista natin Shoutout. Yan, shoutout. O sa Yan, ako na. siklista natin sa dyan. Sa mga siklista natin daw sa Mandaluyong. tsaka Mga tiga-Pasig. yan. Shoutout sa inyo. Shoutout. Rest Yan. baka ulit natin Shotgun Timberland. Shoutout na sabi nila. Yan.
What's up mga kapadyak? Ngayon pauwi na tayo. Galing tayo ng shotgun sa San Mateo, Rizal, at saka dumaan na rin tayo ng Timberland. Bali combo pala yung tawag dun. Yan. Dito tayo sa Marikina. Pauwi na tayo. Sarap mag-rides dun. Ang ganda ng view. Worth it. Promise. Worth it siya.